back to my channel. So, ayan, pupunta tayo sa Walmart Distribution Center dito sa Alabama. So, ayun. Yun yung gagawin natin today, and then diretso kami sa aming next pickup location para sa aming next load. So, ayan, samahan niyo kami sa aming day-to-day work. Walmart Distribution Center. It's Walmart. Truckers. Drivers, trailers, left lane. OTR drivers, right lane. Good morning, guys. So, nandito na kami sa Walmart Distribution Center. Ayan, sobrang laki niya. Dito to sa Alabama, somewhere. So, nasa loob lang si Mister. May inaasikaso lang. And then, 7 a.m. yung ano namin, yung aming appointment. So, ang dami kanina, ang haba ng line kanina. Pagdating namin dito, sobrang haba ng line. Pero sabi niya, drop and hook lang naman daw to. So, hopefully, drop and hook talaga siya. Para naman, ano na, mabilis kaming makaalis. Kasi pag in-unloadan kami, pag hindi drop and hook, so, dahil pag hindi siya drop and hook, mas matatagalan kami dahil matagal kaya sila mag-unload. Matagal pag may kasamang unloading. So, nga, marami pa rin truck na naka, ano, sa likuran namin, naka-linya. There's gonna be one of these right down the street from the house. Matatagalan kami kasi kailangan daw naming maghintay. Although drop and hook siya, kailangan naming maghintay na matapos nilang unloadan yung trailer na dala namin bago kami makahook sa different trailer. So, yun ang rules nila. Glip ako saglit, guys. Ilang oras na ba kami? So, 2 hours na kami dito. Kakatapos lang nila kaming unloadan. Sobrang daming sobrang daming mga trucks na nandito. Iba't ibang kumpanya. So, ayan. Kakatawag lang nila kayo, Mister, dahil ready na daw yung paperworks niya. So, after nito, alis na kami. Ngayon, ginising ako ng asawa ko. Sabi niya, pinakita niya sa akin yung video na ni President Duterte na order yung shoot to kill daw. So, nag-worry siya. Although hindi niya totally na-understand, pero narinig kasi niya yung shoot to kill. So, nagtala-tala akong asawa ba, nag-worry siya sa family ko, baka daw ma-shoot to kill. Kasi makitigas pa naman yung ulo ng aking tatay, tsaka yung aking kapatid na lalaki. So, nag-worry siya, sabi ko. They're aware. Mga grocery, mga goods yung natin, aming mga loads ngayon. So, puro loads. I mean, puro mga grocery stuff yung aming dinideliver and pinipick up ngayon. So, ayan. Ganun talaga. By the way, nanonood lang ako ng TV dito. And then, may snack kami ni Colot, which is this one. Pistachios. So, yan. Favorite namin yan. Pistachio. As in, wala akong kape today. And then, yung kinain lang namin is yung aming tira-tira from yesterday sa Captain D's. Yung fish fillet. So, yun. After 5 hours, tapos na nila kaming loadan. So, kailangan namin mag-reset para makaabot kami mamayang umaga doon sa aming delivery location. So, ayan. 3 oras na lang. And then, kukumpleto na namin yung reset na. Guys, nakalabas na kami sa building na yon. Grabe. Every single truck na niloloadan nila, it will take them for at least like 5 hours. Yeah. 5 hours. Exactly 5 hours bago nila matapos loadan yung isang truck. So, ang daming truck doon kanina sa yard na naghihintay na maloadan kasi aywan ko, hindi naman, nagbibigay sila ng appointment time pero hindi naman nila sinusunod. Siguro ganun talaga. And then, hindi wala kami nakitang tao as in, bawal
walang personal contact or hindi mo makikita yung kausap mo. So yung process is through phone. So may nilalagay silang sign sa labas ng pinto na ito yung tatawagan mo. So tatawagan mo sila, i-inform sila na andito na yung truck mo, and then tatawagan ka nila ulit to inform you kung saang dock ka or anong number ng dock mo ilalagay yung trailer mo. So ganun yung process nila dito, kasi nga sa mga nangyayari ngayon, so less personal contact, or you know, wala kang makikitang tao talaga. So which is good naman talaga, ganun talaga dapat, 'di ba, para hindi mapahamak yung, baka hindi natin alam may mga ano na yung iba dito, so dapat ganun talaga yung gagawin, which is good naman talaga. So ayan, after 5 hours, so naubos na yung aming on duty time na 14 hours kasi nga 'di ba nag-deliver kami kanina sa Walmart Distribution Center, tapos bumiyahe kami ng 3 hours from Walmart Distribution Center to this new pickup location, so 3 hours kaya ayun. So tapos naghintay kami sa Walmart Distribution ng mga ilang oras bago matapos kami unloadan, tapos biyahe pa, tapos dito another 5 hours. So ayan, hinihintay lang namin na matapos na yung 10 hours reset namin. Malapit naman na siyang matapos. And then, gabi na rin kami makakabiyahe nito. So, dadaan kami sa Atlanta later. Ayan. So, lagi pa naman traffic doon. Pero, pag check ko sa GPS, wala namang nakapula. So, ibig sabihin, walang traffic. And, ayun. So, yun. Wala kami masyadong gagawin. Hintay lang namin na matapos yung reset, and then gora na kami. Hintay ko lang si Kulot. Tapos asan ba siya? May inaasikaso lang siya. Hintayin ko siya. Tapos gagawin ko na yung mga paperworks niya. Kasi pag refrigerated yung trailer na dala mo, guys, meron silang mga checklist na dapat mong sagutan yung sa refrigerator, ganyan, na i-check mo kung may something wrong ba or wala, ganun. So dapat i-comply daw yun kasi yun yung rules and regulation ng FDA, something like that, kasi mga foods yung diba, yung laman ng refrigerator. So ayun, but hintayin ko muna siya kasi ganun talaga. So may kachika pa siya doon. Ayan guys, gagawa na tayo ng minute rice. Ito yung minute rice ko. Ayan. Natin to ng mga 8 minutes.